What's up, Daddy O, nagbabalik. Let's go, Lupine. Premium outlet. Bagwis, Toyo, and Kulot. Tara na, lusubin ang premium outlet. Ayan na, 5 minutes drive mula sa amin. Premium outlet dito sa Amerika. Ayan po, nandito tayo magpa-parking na si Daddy O. Ayan po, safe parking. Dito po sa premium outlet, libre lang po ang parking. Ayan po, ang dami pong namimili dito sa premium outlet. Ayan, ang dami naka-parking, oh. Kung mapapansin nyo po, karamihan po sa parking space dito sa Amerika, meron pong electric charger para sa mga electric car. Wow, astig! Excited si Mami Yo mag-shopping. Ayos. Ayan po. Ayan po, sikat na champion brand. Ayos, ang ganda, oh. $10 lang po. Champion shirt, $10. Dahil po nandito na po ang lahat ng mga sikat na brand, kaya paborito ng mga shopper na puntahan ang premium outlet. At ang kagandahan po dito ay ang tinitinda nila ay tunay na bagsak presyo, cheap price. Tara, let's mga super idol, pasukin Nike Factory Store. Tingnan po natin po yung mga bagong design na sapatos at silipin po natin mga bagsak presyo ng mga sapatos at damit dito sa Nike. Tara, let's, excited na si Daddy O pasukin ang Nike Store. Ang kagandahan po nito, bagsak na presyo po rito at may 30% off pang ibinibigay pagkatapos nyo pong magbayad. Ayos. Mars. Suggested detail po niya is 130. Bagsak presyo $89. Less 30% kaya magiging $62 na lang po siya. Converted sa Philippine peso, 2,940 na lang po ang presyo ng Jordan Mars. Sobrang mura, bagsak presyo. Ayan po, retail price po ng Jordan Flight, $94. Bagsak presyo po siya ngayon ng 64, less than 30%. Kaya total price po niya sa Philippine peso is 2,034. Sobrang mura. Ang kagandahan po dito sa Nike Factory, kahit anong size ng paa mo, meron po sila. Meron pang kids, women, and men. Zoom, Pegasus, Epic. Ang dami rin po nilang design para sa mga babae. Ito naman ay panalo, Nike Renew. 94 retail niya, less than 30%, kaya $38 na lang. Total sa Philippine peso is 17. Nike Netcon, dating 130, $79 na lang. Nike Air Max, retail price niya ay 150, price niya is 90, less than 30%, kaya $63 na lang. Total sa Philippine peso, 29 na lang. Ayan po, bagsak presyo talaga. Nike Space, Philippine peso 13. Nike Tanjung, sale na po siya ng $34, less 30% po, kaya 900 na lang Philippine peso. At marami din pong mabibiling murang damit at bag.
po $39, 1.3 na lang sa Philippine peso, $39. Kahit hindi po ako makabili ng sapatos ay okay lang. Dahil window shopping is solved na, dahil marami po ako nakikitang magagandang sapatos. Okay na yon. Nike Air Zoom. Kung ito total po sa Philippine peso, 1.6 na lang po siya. Susunod naman, Nike Legend. Kung ko-convert po sa peso, 900 na lang siya. Dito po sa section na to, naka-open box po siya. So, balit brand new po yung mga sapatos at ang gaganda ng design. Maporma, ayos. Susunod, Nike PG4, 1.6 na lang. Nike KD3, 1.6 na lang din. Ito naman official ball ng Nike Jordan Why Not 03. Convert po sa Philippine peso, 4,100. Pinakamalupit na Kyrie Low 3. Ang retail price niya is 110. Bagsak presyo po siya ng 89, less than 30% po. Kaya ang magiging total niya na lang sa Philippine peso is 2,100. Astig! Papunta naman tayo sa mga damit. Ito naman po jacket. Ang presyo niya po is 29, less than 30%. Kaya magiging $20 na lang siya. Ito naman po sa damit, ang presyo niya po is $12, less than 30%, kaya magiging $9. Kung total sa Philippine peso is 400 na lang po ang mga Nike na damit dito sa premium outlet. Kung mahilig po kayo sa sport at atletica, bagay na bagay sa iyo ang Nike Factory dahil magaganda po yung damit nila at bagsak presyo. Ayos mga super idol, dito tayo magtatapos. Sa susunod ko pong vlog, papasukin po natin ang Adidas Store. Marami po akong ipakikita sa inyong magagandang damit at sapatos. Talagang magugulat po kayo sa mura ng sapatos at ang gaganda po ng disenyo. Kaya kung bago po kayo sa channel ni Daddy O, wag na pong mahiya, pakihampas naman po ang kampana para lagi kayong update sa mga murang sapatos dito sa Amerika. Ayos po, kung meron po kayong question, paki-comment naman po, sigurado babasahin yan ni Daddy O. Nagpapaalam hanggang sa muli. Daddy O signing off.